upang apruban ang rekomendasyon ng IATF kung ano mangyayari pagkatapos po ng Mayo 15. Ang napagkasunduan po, tinimbang po natin ang siyensya at rekomendasyon ng mga mayor ng Metro Manila. Sabi nga po ng Presidente, may mga lugar na mananatiling naka-lockdown. Meron din naman mga easing up of restrictions. Ano pa ang ibig sabihin nito? Magiging dahan-dahan, hinay-hinay, unti-unti ang ating strategiya. Sang-ayon nga po sa rekomendasyon ng WHO, kinakailangan ang pag-lift ng ating ECQ dapat maging gradual, incremental or phased out. Strong and resilient health system ay dapat nakalagay na. If restrictions are realized, before a strong health system in place, this will likely lead to resurgence. Ito ngayon ang kasalukuyang sitwasyon ng bansa. Una, malaki ang naging impact ng lockdown sa kaso ng COVID, ngunit malaki rin ang naging epekto nito sa ating ekonomiya. Limitado ang government resources, kaya kinakailangan natin na mag-generate ng resources para sa pangmatagalang laban sa COVID. Kailangan ibalanse ang kaligtasan at ekonomiya. Sa hinaharap, kung walang economic interventions, ang mga kakalabasan ay mas makakadulot ng pinsala kaysa sa epekto ng COVID. Balitang IAFTA tayo. Kahapon po, naapruban po ang Resolution number 35 na naglalagay sa green o ang tawag po nila dito ay low-risk areas at hindi na po siya mapapasailalim sa community quarantine. Makikita niyo po sa mapa kung ano itong mga low-risk areas. Sa Luzon po, sa Region 1, ito po ang Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Dagupan City. Sa Region 4B, ito po ang Marinduque, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Romblon, Palawan, Puerto Princesa City. Sa Region 5 po, ang Albay, pero meron po yung recommendation na dapat tignan muli ang datos pagdating po ng 14 ng Mayo. Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Legazpi City. Titignan din po ang datos pagdating ng 14 May at Naga City. Nasa low-risk area rin po at hindi na nasa ilalim ng community quarantine sa Region 6, ang Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo, Negros Occidental, Iloilo City at Bacolod City. Sa Region 8 po, nasa low-risk area, wala na pong community quarantine, ang Biliran, Eastern Samar, Leyte, Northern Samar, Western Samar, Southern Leyte, Ormoc City at Tacloban City. Sa Mindanao naman po, sa Region 10, wala na pong community quarantine sa Bukidnon, Camiguin, Lanao del Norte, Misamis Occidental, Misamis Oriental, Cagayan de Oro City. At sa Region 12, North Cotabato, South Cotabato, Sarangani, Sultan Kudarat, General Santos City. Sa BARM, ang Basilan, Lanao del Sur, Maguindanao, Sulu, Tawi-Tawi, Cotabato City. Pero hindi po pwede magpabaya ang mga lugar nito dahil nga po hindi nakikita ang kalaban at po pwedeng pasukan pa rin ang mga lugar nito. Samantala, linagay naman po natin sa orange or mapapasailalim sa GCQ ang mga areas na ito. Sa Luzon po, naka-GCQ ang Cordillera Autonomous Region, Abra, Apayao, Benguet, Ifugao, Kalinga, Mountain Province at Baguio City. Sa Region 2, naka-GCQ rin po ang Batanes, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino at Santiago City. Sa Region 3, Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, Zambales, Angeles City, titignan din po ang datos pagdating ng May 14, Olongapo City. Sa Region 4A, Cavite, titignan din po natin ang datos pagdating ng May 14. Quezon, Rizal, Batangas at Lucena City. Sa Visayas, ang mga lugar pong ito ay nasa ilalim ng GCQ at ito po ay epektibo 16 May hanggang 31 May. Bohol, Cebu, Province po. Cebu Province po yan. Negros Oriental, Siquijor,
Mandaue City at ang Lapu-Lapu City. At sa Mindanao naman, nasa ilalim po ng GCQ sa Region 9. Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, Zamboanga City at Isabela City. Sa Region 11 po, ang Davao City, subject din po sa verification sa 14 May. Davao de Oro, ganun din po. Titignan din po natin ang mga datos pagdating ng May 14. Davao del Norte, Davao del Sur, Davao Occidental, Davao Oriental. At sa Region 13, sa Caraga po, ang mga probinsyang nasa ilalim ng GCQ ay ang Agusan del Norte, Agusan del Sur, Dinagat Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur, at Butuan City. Meron po tayo ngayong tinatawag na Modified Enhanced Community Quarantine. Ano po ito? Susubukan po nating linawin ngayon. Pero dahil Modified Enhanced Community Quarantine, naka-ECQ pa rin, pero meron na pong mga ilang industriya na magbubukas. Ano po itong mga lugar na nasa ilalim ng Modified Enhanced Community Quarantine, epektibo ng 16 May hanggang 31 May? Ang probinsya ng Laguna, lahat ng highly urbanized cities ng National Capital Region, kasama na po ang municipality ng Pateros. At sa Visayas, kasama po dyan ang Cebu City. Now, lahat po yung mga probinsya, mga highly urbanized cities, yung mga independent component cities na nakarakterize as low, moderate, and high risk. Low po yung green, moderate yung yellow, at ang high risk ay pula, may appeal their classification to the IATF Screening and Validation Committee with the concurrence of the regional IATF, not later than 13 May 2020. Ano ba ho ibig sabihin at anong pagkakaiba ng Modified ECQ sa ECQ? Makikita po natin ito sa table na ito. Yung ating patakaran ngayon po sa ECQ, wala pong movement regardless of age and health status. Halos wala pong economic activity except dun sa mga utility services, gaya ng pagkain, power at tubig, at other economic sectors. No? Wala pong transportasyon ng pangpubliko at wala rin pong physical na mga klase. Sa ilalim po ng Modified ECQ, limitado po ang movement ng tao para po sa pagkuha ng essential services and work. Ang pagkakaiba po, bubuksan natin unti-unti ang ekonomiya. Magkakaroon po ng operasyon ang piling manufacturing and processing plants up to a maximum of 50%. Ano po itong mga industriya nito? Isasapinal po ngayong araw yan. At bibigyan natin ng anunsyo kung hindi mamayang hapon, bukas po. Magkakaroon din tayo ng press briefing. Wednesday, normally wala pong press briefing. Magkakaroon po tayo bukas para idetalye kung ano po yung naapruba ng IATF ng mga industriyang magbubukas. Magkakaroon din po tayo siyempre dahil meron ng pasok ang ilang mga industriya sa Modified ECQ ng kaunting limited transportation services para po sa mga papasok sa trabaho at para po dun sa magbibigay ng essential goods and services. Suspendido pa rin po ang lahat ng klase sa lahat ng antas. Sa GCQ na matagal na po natin pinag-uusapan, alam naman po natin na limitado rin ang movements, pero ang operasyon ng gobyerno at halos lahat ng industriya ay balik na up to 75%. Ang mga exceptions lamang ay yung mga mataong mga industriya, no? At saka yung para sa amusement at saka yung mga para sa mga kabataan. Pero meron lang po tayong limited na transportation services kung saan oobserbahan po ang social distancing. At po pwede po ang flexible learning, hindi pa rin po pwede ang face-to-face learning. Now, bukas po, ididetalye natin kung ano yung mga industriya sa Modified ECQ na pwede nang mag-operate. Ano pa po ang diferensya o pagkakaiba ng Modified ECQ? Well, alinsunod na rin po ito sa kagustuhan ng mga mayor, no?
Ang ating mga mayor po ay humingi sila, well, una-una po, ang hiningi po ng mga mayor ay tatlo. Unang-una, ang sabi nila, hindi po pwedeng magkaiba ang klasifikasyon ng mga syudad at munisipyo sa Metro Manila, dapat iisa lamang. Kaya nga po, nakinig po ang IATF at iisa lang po ang regime, kumbaga, applicable sa ating Metro Manila. At ito nga po ang Modified ECQ. Pangalawa, ninais din ng mga mayor na i-impose ang GCQ sa NCR, pero ang mga LGUs ay papayagan na mag-lockdown ng mga barangay as needed. Yan po yung pangalawang suhestyon na inadapt po ng IATF. Paano po gagawin ito? Nagkaroon po tayo ng mga tinatawag na mga different zones. Ito po yung critical zone at makikita nyo po sa graph na ito po yung pula. Meron tayong containment zone, meron tayong buffer zone, at meron tayong outside of buffer zone. Ang critical zone po, ito siyempre yung matataas ang kaso. Kailangan merong more than 20 cases for every 100,000. No? Yan po ang critical zone. At itong mga critical zone pong ito, mananatili po under ECQ as we know it. Hindi magbabago po ang ECQ as we know it doon sa mga critical zone at yan din po ang mangyayari sa containment zone. Ito po yung mga areas na nakapaligid sa critical zone dahil hindi naman natin maiwasan talaga na tratuhing isang geographical region, yung critical zone at containment zone. Ang containment zone po, mas konti mga kaso, 1 to 19 for every 100,000, pero pareho po silang under ECQ. Doon naman po sa buffer zone at saka doon sa outside of the buffer zone, doon po hahayaan ng magbukas ang ilang mga industriya. So ano po ang ibig sabihin ng modified? Ang modified po na ECQ is ECQ. Kaya lang merong ilang industriya na bubuksan hanggang 50% at merong pa ring ilang mga zona, mga barangay o grupo ng mga barangay na mananatili sa ilalim ng ECQ. Hinay-hinay, dahan-dahan, unti-unti po ang ating pagbukas. Now, para po dun sa mga areas na mapapasa ilalim sa Modified ECQ, again, ang effectivity po nito ay May 16 hanggang May 31. Ang rekomendasyon po ng National Task Force Against COVID-19 ay ina-adapt po natin in relation dun sa mga proposed zoning concept and corresponding qualification and its phase response or intervention. Ibig sabihin, hindi lang po yan isang barangay, kung hindi yung mga barangay na nakapaligid din. No? At alinsunod po rito, yung mga lokal na pamahalaan na po ang siyang magdideklara at magka-classify kung ano yung mga barangay na matataas pa po ang kaso ng COVID para po masubject pa to ECQ. Kinakailangan po yung classification at pagtatalaga at pag-identify ng LGU ay gawin pursuant to a confirmation to be made by the Regional Interagency Task Force. Sa ibang balita po, naapruban na rin po yung rekomendasyon ng IATF na bigyan ng 5 milyon pang pamilya mula po sa first tranche ng Social Amelioration Program ang ating mga kababayan. Ulitin ko po, naaprubahan na po. Hindi lang 18 milyon ang mabibigyan po ng SAP sa first tranche, nadagdagan na po ng 5 milyon. Pero dahil limitado po ang pondong binigay ng Kongreso, yung mabibigyan po sa second tranche ay yung lamang mga nananatili sa ECQ na dineklara nung pangalawang buwan ng ating Pangulo. Malinaw po yan. Doon sa unang buwan, lahat ng nasa ECQ may ayuda. Sa pangalawang buwan, yung mga lugar na nakatira lamang sa ECQ o may ayuda, wala na pong ayuda yung mga nasa GCQ area. Inanunsyo rin po kahapon ni Presidente na yung mga estudyanteng nais umuwi sa kanilang mga probinsya, tutulungan po niyang umuwi.
Pero siyempre po, sana makabalik sa Maynila dahil nais nating matapos nila ang kanilang pag-aaral. Ito po ang Hatid Estudyante Program. At uuwi po ng presidente natin ang mga estudyante sa pamamagitan ng riles, barko, bus, at eroplano. Magbibigay po ang presidente ng konting ayuda sa kanila para makauwi. Sapat po ito para sa pamasahe, sa kanilang pagkain habang bumabiyahe at kaunting pabaon. Now, bubuksan ko na po ngayon ang floors para po sa mga katanungan ng ating mga kasama sa Malacanang Press Corps. Uulitin ko po kung ano yung mga industriya, isinasapinal po yan. Ano yung mga lugar na mapapasailalim sa ECQ, nasa lokal na pamahalaan po yan. Pero bago pala tayo magpunta sa question and answer, para maintindihan natin kung ano yung proseso na dinaanan at nagkaroon tayo ngayon ng Modified ECQ, minabuti na po naming imbitahin ang mga dalubhasa dahil ang criteria nga po ay nakabase sa siyensya, yung pagbilis ng COVID-19 at yung kahandaan na magbigay ng medical services. So nandito po kasama natin muna si Yusek Vergere, ang tagapagsalita po ng DOH, at siya po ay magpipresenta ng proseso na ginamit natin para magkaroon ng classification ng Modified ECQ kung saan doon sa mga lugar na Modified ECQ ay meron pa rin mga zones na mananatili under ECQ as we know it. Welcome to the program. Welcome to the press briefing. Yusek Maria Rosario Vergere. You have the floor. Magandang hapon po. Good afternoon, Secretary Harry Roque, at magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po ay nandito representing the Department of Health together with Dr. John Wong, who is our expert who has helped us complete these recommendations para po sa ating interagency task force. Ito po ay nakumpleto, itong mga datos na to para sa decision making ay nakumpleto base po sa tulong-tulong na pag-aaral at pagdidiskusyon ng ating Interagency Task Force Sub-Technical Working Group on Data Analytics, which is headed by Yusek Lilibeth David of the Department of Health. So next slide please. So umpisan ho natin itong pag-uusap natin at pagpapaliwanag namin dito po sa aming nagawang decision making na sinasabi natin. Ano po ba ang mga naging basihan natin para magawa po natin ang rekomendasyon at maibigay sa ating interagency task force. So this slide would show you the considerations for the decision making that was done. So unang-una po, ang alam nating lahat, of course, we base it on health. Doon po sa ating health na mga konsiderasyon, atin pong unang-unang tinignan ng LGU Epidemic Response Framework. Dito po natin nakikita sa framework na ito kung ano po ang klasifikasyon ng bawat local governments natin para masabi natin kung ito ay low risk, moderate risk, or high risk. Also, sa kaalaman po ng lahat, ito ang lagi nating ipinapaliwanag sa lahat ng mga tao, ito pong ating case doubling time and critical care utilization rate. Ito po yung dalawang health indicators na atin pong ginamit mula po tayo ay nag-umpisa para magbigay desisyon for general community quarantine and enhanced community quarantine. Alongside with this, we have the phases of a pandemic, which is recognition and preparation, initiation and deceleration, and the acceleration phase, which can be likened similarly dun po sa ating epidemic response framework of having low risk, moderate risk, and having high risk. So ito pong mga konsiderasyon na ito sa pangunahin natin na mga considerations or basis for decision making ang ating mga ginamit, no? Pero nagkaroon na rin po ng mga other considerations because we would want that it be as comprehensive and complete as possible kapag tayo po ay nagdesisyon considering the other factors as well aside from health. So we had second would be the health or other health system capacity kung saan po atin pong kinonsider din kailangan makita po natin sa bawat lugar na meron po silang functional disease surveillance. Pag sinabi po nating functional disease surveillance, ito po yung meron po tayo mga officers na gumagawa ng contact tracing,
meron pong nag-a-analyze ng ating data at ginagamit po ito sa pagdedesisyon ng ating mga lugar or local government units. Meron din po tayong mga capacity for isolation. Doon po ba sa lugar na yan, meron silang mga community isolation units na pwedeng paglagakan kung sakasakaling nakaka-identify po ng mga suspects, probable or even confirmed cases and the persons under monitoring. So ito po ay responsibilidad ng Kagawaran ng Kalusugan at saka po ng DILG for this other health system capacity. Aside from health, tinignan din po natin ang tatlong sektor para maging basihan para sa decision making. At ang unang-una po yung security. So ang Philippine National Police po nag-present at nagbigay sa atin, previous slide please, nagbigay po ng indicators para dito, yung Safety Security Index para po sa major and minor COVID-related crimes. And then ang social din po, social sector, tinignan po ang indicators for poverty, for unemployment, and lack of access to services, which was presented by the Department of Social Welfare and Development. And for economic, we looked at enterprises, yung mga employment po, and the primary growth driver sectors, and these were all analyzed and recommended for by the DTI and the NEDA. Next, please. Next. So with those factors, tinignan naman po natin yung ating LGU Epidemic Response Framework. Pag tinignan po natin ito, meron po tayong tatlong levels of risk for this framework kung saan dinefine natin sila using the case doubling time and the critical care utilization rate. Pag sinabi po natin case doubling time, ito po yung period of time kung saan nagdodoble ang kaso sa isang lugar. At yun naman pong critical care utilization rate, ito po yung tinitignan natin yung mga critical care facilities and equipments na meron ng isang lugar. So mentras na umiikli ang panahon sa case doubling time natin, mas magandang mas pangit na indikasyon para sa isang komunidad. Compared to critical care utilization rate na mas konti ang utilization, mas maganda ang binibigay na sinyales nito para sa isang lugar. So low risk would be those with greater than 30 days na case doubling time at less than 30% regional critical care utilization rate. Ang moderate risk po natin ay yung may 7 to 30 days na case doubling time and ang kanyang regional critical care utilization rate is 30 to 70%. And of course, the high risk, less than 7 days po ang case doubling time. Ibig sabihin, napakabilis po ng pagdodoble ng kaso sa bawat araw at meron ho siyang greater than 70% na critical care utilization rate na ibig sabihin, most of their facilities, almost 70% ay nagagamit na at 30% na lang po ang natitira para po magamit ng populasyon. Minsan, it can be even higher than 70%. So pag tinignan ho natin itong tatlong risk factors or risk levels for this response framework, kapag low risk po, we implement the minimum health standards. There would be movement or mobility of people, but minimum health standards should be in place. Pag moderate risk po, dyan po tayo nagpapatupad ng general community quarantine. And for high risk, that is where we implement the enhanced community quarantine. Next, please. Next slide, please. So this next slide, gusto lang natin ipaliwanag, kailan po ba natin kailangan ng community quarantine? So base po dun sa mga napag-usapan natin kanina, dun sa response framework, ang ating mga LGUs will be classified as to having low risk, moderate risk, and high risk. So ang low risk po natin, ito po yung mga phases po or stages ng ating pandemya, na meron po tayong recognition at saka yung preparation stage. And that would be for low-risk areas. Sila po yung maklasify for that. And yun pong mga may moderate risk, sila po yung nasa initiation and deceleration phases of the pandemic. And this is where we implement the general community quarantine. Balikan po natin yung sinabi natin kanina na kapag low risk tayo, ang case doubling time and critical care utilization rate ay mahaba pa ho ang panahon na nagdodoble ang ating mga kaso pag low risk at mababa pa rin ho ang utilization ng komunidad para dun sa kanilang mga facilities. But for moderate risk, you already have about
30 to 70% being used para dito po sa critical care. And then for high risk, where we are going to implement the enhanced community quarantine, dahil ang kanyang case doubling time po ay less than 7 days na, mabilis na po. At ang pag-utilize ng mga critical care facilities po natin is 70% or more already. So kailangan na po ng enhanced community quarantine para makatulong po sa pagpe-prevent pa ng further transmission. Next, please. And then this would be the LG response framework kung saan sinasabi natin at inuulit po natin kung ano ang mga kailangang aksyon base sa risk level na na-identify po or na-classify ang isang local government unit. So when we say it's low risk, katulad ng mga binigay nating pamantayan kanina, ang kailangan po natin gawin dito, we need to contain. We need to appropriately implement the minimum health standards in the community. Mag-uumpisa po lahat ng ito sa isang individual, sa komunidad, at kailangan pong maipatupad ang minimum health standards sa iba't ibang settings natin, like the community, like the workplaces, establishments, and other public places. Kailangan din po, while we are at this level, kailangan makapacitate na po natin ang health system hanggang wala pa ho tayong ganong kaso, para po makapag-prepare and eventually will be ready kung sakasakali pong malipat ang risk level niya to moderate or high risk. Pag moderate risk po ang isang LGU, dito po pumapasok yung pagpapatupad natin ng general community quarantine. This is on that phase of mitigation. We have to monitor enforcement of these minimum health standards for moderate risk at kailangan po nagkakaroon na ng enabling environment ang mga settings natin, like for example for workplaces, even in establishments kung saan meron na ho tayong ipapatupad na engineering or administrative controls para to prevent further transmission. Katulad po sa workplaces, naglalagay po ng administrative control, katulad ng mga alternative working arrangements like working from home o kaya may scheduling po ang pagpasok sa trabaho. These are forms of these controls na pwede nating gamitin para maipatupad po natin ang health standards natin. And of course, for high risk, we have the enhanced community quarantine. And our major goal here is to suppress the transmission of infection and further increase cases. So kailangan mag-enforce, and of course, we have to have minimum health standards for those high-risk areas. Kailangan po na natin ng health standards para sa mataas na risk na community na ito, katulad na po ng pagpapatupad natin ng stay-at-home policy, wala ho tayong mass gatherings, walang mga masyadong mobility ng mga tao, ang movement po ay napaka-limited, only for essential services, and of course, yung atin po mga personal protective measures na ipinatutupad for all of these levels of risk. So ito po yung ating mga naging basihan at mga naging rekomendasyon para po sa actions, para po dito sa ating general community quarantine and enhanced community quarantine at sa classifications po ng ating mga local government units. I will now turn you over to Dr. John Wong to explain to all of us the different epidemiological measures that we have used and how we have come up with the decision that was recommended to the IATF. Dr. John Wong, over to you. Thank you, Yusek. Next slide, please. So first, I would like to show you the epidemic curve for the country and its different geographic units. So this shows the number of cases that we get every day, starting from the second wave of the epidemic. The two red bars show when the ECQ was applied, the first red bar, and then the second red bar would be when it started to take effect. So as you see the national curve, the blue curve, after the ECQ started to take effect, there was still a rise in a few cases. Then it started to go down, at around April 2. And then it continued on. When we got to around April 22, we saw that there's a divergence between
the national curve and the curve for NCR. No? If you remember, the NCR is where we apply the ECQ. No? So the effect of the ECQ started to be seen here, no? When the curve started to flatten, no? And it has continued to the present. No? The rise in the number of cases at the national level, no, after that time was contributed mainly from Visayas, no? Particularly in Cebu City. If you look at the curves for Luzon outside NCR and Mindanao, they're actually at very, very low levels, no? Hardly contributing to the outbreak. No? So what we have now is an outbreak that has equal number of cases, new cases, no, coming from NCR and Visayas. No? So although NCR is still the epicenter, no, Visayas is becoming a hotspot. Next slide, please. Next slide. Next slide, please. Okay, so this epidemic curves shows you the cases in NCR compared to other regions. No? So I just want to call your attention to the latter part of the curve that shows the small outbreaks, no, in close settings, no, in Cebu and in Cebu, no, 2 in Cebu City and 1 in Mandawi City. So this is the reason for the recent uptick in cases. Next slide. So this is a set of 4 doubling time curves that shows you the story of the outbreak. No? If we start with, in the right upper corner with NCR, the level of the outbreak is almost equal to the national level, no, at 10,000. But if you look at the curves for Luzon and Mindanao, they're much smaller. No? For Luzon, the level of the outbreak is about 1,000, and for Mindanao, it's at about 100. No? So much smaller outbreaks. No? But if you go back to the curve in Luzon, for both curves, no, for the number of cases and mortality, we also see that after ECQ started to take effect, no, the curve started to bend. No? So they're now almost parallel to the 30-day doubling time line. No? Whereas when they started, they were near the 3-day line. No? For Luzon, no, they started curving much earlier. Both are almost flat now. For Mindanao, same thing. No? For the mortality doubling time of Mindanao, no, it's actually exceeded the 7-day line. No? So the recent hotspot now is in Visayas. No? So although it slowed down early and was parallel to the 7-day line, it remained parallel until now. No? It hasn't exceeded the 7-day line. No? So this is an area we have to watch out closely. Next slide, please. Doc, Dr. Wong, excuse me, I'm sorry. Can you please repeat the previous slide, Doc? Hindi daw nag-show sa screen kasi kanina. That one. Thank you. Okay. So this is an epidemic curve broken down in terms of which cases are from NCR and which cases are from outside NCR. No? So I just wanted to call your attention to the right part of the graph, the latter part of the graph that shows the cluster of cases that contributed to the recent uptick of cases. No? So we have 2 clusters in Cebu City and 1 cluster in Mandawi City. Next slide. Next slide. Okay. So okay, aside from case doubling time, the other indicator we're using to classify the risk level of the provinces and cities is critical utilization. No? So as we know, the reason we apply ECQ, no, is to buy time for the health system. No?
So this is the most recent data. This is the most recent data, which shows across all the regions what is the status of their utilization of critical care resources. No? So low utilization is better, meaning we have higher reserve capacity. So most of the regions are in the safe zone. We have about 4 or 5 regions that are in the warning zone, no? But none of them are in the danger zone. No? So again, no, because of the ECQ, we've been able to buy time for the health system, no, as we continue to build health system capacity. Next slide. Okay, so using these two indicators, this is how we classify the different LGUs, no, provinces and cities. No? So we start looking at the size of the outbreak. No? If they have small outbreaks, no, outbreaks that do not exceed the thresholds listed there, no, we just use critical care utilization rate to classify them. No? Case doubling time will not be used anymore. No? So if they have low utilization, no, they're in low risk level. If they have high utilization, they're in the acceleration level or high risk level. No? However, if they have outbreak sizes which exceed the thresholds, then we start also applying the case doubling time as a criteria. No? Slow outbreaks, no? Outbreaks that double more than 30 days, no? Are low risk, no? Except if they already have high utilization rate. No? Whereas fast outbreaks are always classified as in the acceleration phase or high risk. Next slide. I think that was my last slide. Thank you, Yusek. Maraming salamat, Yusek Vergere and Dr. John Wong. Uulitin ko po, ang Metropolitan Manila, NCR, probinsya ng Laguna at ang syudad ng Cebu ay mapapasailalim sa Modified MCQ. Ibig sabihin, ECQ pa rin po, bagamat may kaunting mga industriya na hahayaang magbukas at magkakaroon po tayo ng pinanalistahan ng mga industriya bukas hanggang 50% ng workforce at meron din pong limited na transportation services na maaalaw. Pero meron pa rin pong mga lugar dito sa Modified ECQ na mananatili sa ECQ. Ito po ay mga barangay o mga zona ng mga barangay kung saan mananatili po ang ECQ. Kasama na rin po yung mga areas na nakapaligid dito sa mga critical zones nito na ang tinatawag natin ay containment zones. Kung ano itong mga areas nito, hahayaan po natin yan sa mga lokal na pamahalaan in coordination with the regional IATF. Sige, mga tanong na po tayo. Maricel Halili. Hi sir, magandang hapon po. Sir, ilang paglilinaw lang. Nabanggit niyo po kanina na nagdesisyon na si Presidente doon po sa social amelioration program na nakafocus na siya doon sa mga ECQ areas. Pero ano po yung plano natin doon sa mga manggagawa na nasa GCQ area pero hindi pa rin po pwedeng magtrabaho kagaya po ng mga nagtatrabaho sa mga gym at saka po mga luxury stores? Well, sa ngayon po, wala pa pong rekomendasyon ng IATF dyan, pero I'm sure bibigyan po yan ng rekomendasyon. Sa ngayon po, ang ating inuubos muna ay yung sa first tranche at meron na po tayong 92.30 na nabigyan na nung first tranche. Pangalawa po, bibigyan pa natin na ayuda yung natitirang 5 milyones na sabi ni Presidente dapat mabigyan dahil hindi napasama doon sa unang listahan ng 18 million. At saka siyempre po, yung ayuda na ibibigay natin doon sa mga areas na nanatili sa ECQ. Hayaan niyo muna nating tapusin po ito at puntahan natin yung mga ayuda kung meron man doon sa mga GCQ areas na hindi nakapagtrabaho po. Sir, paano naman po dun sa mga areas na hindi na under quarantine? I understand na banggit po kanina ni Yusek Vergere na meron pa rin pong susundin na minimum health standard. Pero
in terms of the industry and activities, ano po yung magiging limitasyon nila? For example, kung 100% na papayagan na magbukas yung mga businesses doon sa areas na yon, pati po ba yung mga religious activities, for example, will they be allowed to conduct such things? Ang mga religious activities po, lilinawin papuyan ng IATF, pero masasabi lang po natin, miski wala po kayo sa community quarantine, kinakailangan po mag-ingat, mag-social distancing, mag-good hygiene, dahil isang tao lang po pumasok sa inyong probinsya na meron pong COVID-19, napakabilis pong pwedeng kumalat yan. So, ingat pa rin po at sinusunod po natin ang sinasabi ng World Health Organization, hinay-hinay, dahan-dahan, unti-unti. Panghuli na lang po kay Yusek Vergere. Ma'am, after po I understand nagkaroon po tayo ng pag-ease ng mga restrictions dun sa ibang mga areas. Does it just to summarize po the presentation, does it mean that the transmission is now under control? And what are the chances po of second wave? Yes, ma'am. Thank you for that question. So, hindi po natin sinasabi that we have already controlled, no? Kaya nga po, tayo ay magpapatupad ng ating mga minimum health standards na sinasabi. Although an area might be identified or classified as low risk, they still need to implement the minimum health standards that we will be providing na nandyan po sa ating mga protocol. Yun pong posibilidad ng second wave, ito po ay isang bagay na gusto nating maiwasan at pinaghahandaan natin. Kaya nga po ganito po tayo mag-classify ng ating mga lugar at ganito po natin ipinatutupad ang shifting or transitioning from a GCQ to a low-risk area, to a moderate, to low-risk. Hindi po natin binibigla iyan. And ang lagi nga nating sinasabi, kahit na nagpapakita na po ng indikasyon na maganda, no, because case doubling time is humahaba na po ang ganon, ang ating mga case doubling time at critical care utilization sa ibang lugar ay makikita po natin na talagang nakakapaghanda at nakakaagapay. Hindi pa rin po tayo pwedeng maging complacent. Kailangan pa rin tayong vigilant, kailangan pa rin gawin lahat ng minimum health standards so that we can prevent further infections. Maraming salamat po. Maricel, kung dadagdag ko lang, no, talagang ang solusyon lang dito sa COVID-19, bakuna at gamot. Habang walang bakuna, habang walang gamot, meron pa rin po tayong problema. Kahit anong classification ninyo, kinakailangan ilagay nyo po sa inyong mga isipan. Habang walang vaccine, habang walang gamot, meron pa rin banta. Thank you, Secretary. Next question, kay Yusek Roque. Secretary, from Irene Taliping of Abante Tonight, marami pong barangay officials ang hindi sumusunod sa utos ng DILG na ipairal ang transparency sa mga pamamahagi ng SAP, lalo na sa mga malalayong probinsya. Hindi daw po nagpapaskel ng mga listahan kung sino-sino mga nabigyan ng tulong dahil ang ilan sa mga ito kamag-anak umano ng chairman o ni Kagawad. Maaasahan ba natin na sa mga susunod na araw may masasampulan na daw ang DILG dahil sa pagsuway sa inilabas na direktiba? Well, sa katunayan, 183 cases na po ang iniimbestigahan ng ating DILG dahil ang talagang mensahe ng Pangulo, sa mulat-mula pa inaasahan niya na merong magkakana nitong ayuda na para sa mga pinakamahihirap sa atin. No? Kaya ang kanyang mensahe sa DILG, sa kapulisan, sa NBI, kinakailangan sampulan niya ang mga gumagawa ng kababalaghan dahil kinakailangan magsilbing halimbawa na hindi po pwedeng kanain ang pondo para sa pinakamahihirap. Si Joseph Morong. Hi sir, good morning, good afternoon. I noticed Zoom tayo. Sir, muna akong i-mute. I have several set of questions. I'm sorry, we Sir, have to first. limit it. Just one question and follow up dahil napakadami pong mga questions. Sorry po. Sige lang sir. Anyway, okay. Right now, we have, basis lang muna, no? Premise. We have non-GCQ, GCQ, modified ECQ, and within modified GCQ, the ECQ that we know. Apat na classification, yes? Yes. All right. I'm interested first dun sa GCQ, sir. Yung movement within ECQ because marami na mga provinces and public transport. Pwede na po ba yung mga commercial flights between GCQ areas and GCQ, ECQ areas? Until the 15th po, wala pang commercial flights but I'm sure the relevant transportation authorities will come up with their guidelines pagdating po ng May 16.
Okay, so land and sea travel, sir, wala pa tayo. I mean, yung air and sea travel coming up. Wala pa po, pero I'm sure magkakaroon na po ng guidelines para unti-unti po mabuksan na ang transportation sectors, lalo na yung biyahe between GCQ and GCQ. Sir, interaction, GCQ, ECQ. A worker is working in a GCQ area, Batangas for example, or Cavite, nasa GCQ sila. Pero he lives in an ECQ area, like Metro Manila or maybe Manila. Paano yun? Pwede siyang tumawid? Well, meron na po tayong palantutunan dyan. Depende po sa industriya na pinagtatrabuhuhan niya. Kung ito po ay indispensable, papakita po ng employment certificate. Pero alam niyo naman po, quarantine po yan. Iniiwasan talaga natin yung pagpasok at paglabas ng mga tao. Pero kung kinakailangan po talaga sa pagtatrabaho, meron na po tayong rule na between ECQ and GCQ, basta po indispensable industry na hinayang magbukas, po pwede pong tumawid ang mga manggagawa, magdala lang po ng ID, nagpapatunay na kung saan sila nagtatrabaho at ID magpapatunay kung saan sila nakatira. Sir, one last question for you. Yung mga quarantine measures, ibig sabihin, balik na sila sa dati nilang buhay? Hindi po, kasi hanggang walang vaccine, kinakailangan minimum health standards. Yung mga minimum health standards, social distancing, good hygiene, temperature control, temperature checks, at iba pang mga piniprescribe po ngayon ng DOH. Yusek Berhere, can we have you enumerate the minimum health standards, please? Yes, sir. Ang minimum health standards po natin ay may 4 po na classification, no? Progressing into the higher levels of management. Ang unang-una po is we have to have this increased physical and mental resilience. So it starts with the individual, pinapalusog ang katawan, kailangan both physically and mentally. The second would be reducing transmission. Ito po yung ating mga personal protective measures like hand washing, cough etiquette. Nandiyan na rin po yung kapag meron na kayong sakit, huwag na kayong lalabas para makapanghawa pa sa iba. Nandiyan din po yung disinfecting our environment. That's part of reducing transmission. The third is reducing contact. Ito po yung physical distancing natin. Ito po yung limitations in the movement of people. Ito po yung ating mga architectural and engineering controls that we will implement, especially in public places or workplaces and establishments, para po nagkakaroon ng pagkakahiwa-hiwalay ang mga tao. And the last would be reducing the infectiousness or the duration of infection. Ito po yung strategy natin for isolation, that once you identify a person who is symptomatic, you need to already assess and then isolate the patient or do quarantine para po ma-prevent na ang lalo pang paglaganap ng infection. Sir, kay Yusek Vergara, one question. Go ahead. Okay. Last question. Ma'am, good morning. Good afternoon. Ma'am, yung sa data po natin na present, 11,000 na infection, would you say na yun po yung mga number ng individuals, Filipinos, that have been infected by COVID? Is this the real data, real picture? Well, sa ngayon, sir, that is what we are getting as a result of our testing. Pero ang sinasabi nga po natin, once that we still can expand testing because of our increasing capacity in our health system, we will be seeing more. Kaya nga ang sabi po natin sa mga tao, wag po tayong mababahala kasi for the next days or weeks, makikita po natin tataas pa rin ang kaso, lalong-lalo na po na tumataas na ang kapasidad natin para mag-test ng mga tao. Ma'am, with the relaxation of some of the measures, no, hindi ba tayo worried dun sa interaction between an ECQ area and a GCQ area? Meaning, are we not worried about a second wave? Well, our safeguard for this would be the implementation and the enforcement of the minimum health standards that we have identified. If we can implement properly these minimum health standards, and then we will have that safeguard or assurance na yung ating paglaganap ng infection ay makokontrol or mape-prevent natin. Okay, ma'am, thank you for your time. Secretary, thank you for your time. Sino na? Oo, may clarification. Secretary? Oo. Unahin ko Yusek na lang. Vergara, you have clarification on the areas daw? Anyway, next questions please. Kay Roque, Yusek Roque.
A question from Vance Fernandez, Police Files DZRJ. Sinabi daw po ng Fitch Solutions Country Risk and Industry Research na tingin nila ang ekonomiya ng Pilipinas ay posible daw po magkaroon ng recession. Ano ang plano daw po ng pamahalaan? Well, yan naman po inaasahan dahil nagsarado nga tayo ng 2 buwan, no? At ngayon may mga areas pa na mananatiling sarado, no? So ang gobyerno naman po ay merong plano. Unang-una po, bubuksan natin muli yung Build Big Big program natin at ito po yung tinatawag na fiscal strategy, paggamit po ng national budget para po mag-create ng economic activities, no? At pangalawa po, yung ating mga monetary policies sinisiguro po ng ating Bangko Sentral na sapat po ang salapi na umiikot, binababa po natin ang interest rates at saka yung mga liquidity requirements ng mga bangko po ay ini-ease up natin yung mga deposit requirement ng mas maraming pong pera na umikot sa ating ekonomiya. Inaasahan po natin yan pero ang strategiya po ng ating NEDA at ng Department of Finance, magkakaroon tayo ng tinatawag na V-shape. Bababa po talaga ating ekonomiya pero tayo po ay tataas naman at inaasahan natin na mabilis ang ating pag-recover matapos po itong mga quarantines. Yusek Vergere, may clarification po sa mga areas. Yes, Sec. I'm sorry. Can we have the question? What would they want to clarify? Oo. Yung clarification daw ho on the high-risk areas. Yes, sir. Ito pong high-risk areas na na-identify at nandyan po sa ating mga datos ngayon. Ito pong Cebu City, ang Laguna, at saka po yung ating mga cities and municipality here in the National Capital Region. Ito po lahat ay pagdidesisyonan bukas ng ating interagency task force base po sa mga rekomendasyon pa na ibibigay at saka diskusyon na gagawin. So bukas pa po natin malalaman kung ano po talaga yung magiging final for this high-risk areas. Nice ko lang susugan yan. Alam niyo naman kasi, tabi-tabi ang ating mga munisipyo at mga syudad, no? So bagamat ikaw ay nasa labas ng Metro Manila, kung ikaw ay katabi mo ay isang zona o mga grupo ng mga barangay na mataas ang insidente, miski ikay wala sa Metro Manila proper, po pwedeng mapasama pa rin kayo dahil depende po yan dun sa zona na madidetermine, no? So hayaan nyo po, bigyan nyo ng sapat na panahon at magkakaroon po talaga ng identification kung ano na yung mga areas. At gaya ng aking sinabi, yung mga areas na mananatiling ECQ, yan po idideklara ng mga lokal na mga opisyales. Pia Gutierrez? Get more sense lang doon sa mga area, kung ano yung mangyayari doon sa mga areas outside community quarantine. You said that as long as minimum health standards are present, pwede po may mga activities na pwede. But are physical classes allowed to resume under these areas? Tourism activities, malls and restaurants, will they be allowed to operate? Well, unti-unti po, hinahinay. Wala pa rin po yung mga ganyang aktibidades. Ang klase po, nagdeklara na ang DepEd. August 24 po ang panimula. At pati po yung mga higher education learning institutes ay wala pa rin pong face-to-face classes yan. They need to tap flexible learning processes. Pero sa ngayon po, hindi pa rin po. Yan po ay alinsunod na rin sa pag-aaral na yung mga kabataan talaga, bukod sa meron silang vulnerability, sila yung pinaka maikot, kumbaga. They have very high mobility at sila yung pwedeng magkalat ng virus na ito. So sir, yung seniors and minors, will they be allowed to go outside their houses? Para to sa mga normal areas, no? Again, no, kung hindi naman kinakailangan, habang walang vaccine, habang walang gamot, we encourage you to stay home. Although hindi na kayo pauuwiin, no? But still we encourage you to stay home. All right, sir. Sir, yung governors sa mga areas outside community quarantine, will they still have the power to impose lockdowns in their own municipalities to prevent infections if they feel na there's a need to do so? Meron pa rin pong ganyang kapangyarihan, no? Dahil alam naman natin na ang mga lokal na opisyales know better kung ano nangyayari sa areas nila, but this must be done in coordination with the regional IATF.
Alright, sir. Sir, last question. You said that bukas pa po i-identify which industries will be allowed to operate. Pero ano po yung magiging basis natin to determine which agencies and which forms of public transportation will be allowed to operate under modified ECQ, sir? Well, under ECQ, alam naman natin na merong mga indispensable industries na nagpapatuloy. No? Yung pagkain, yung mga BPOs, at yung iba pa, no? Yung mga hospital. No? Tapos meron na rin mga industriya under ECQ na pinayagan. Yung mga priority projects ng gobyerno, yung mga related to climate mitigation. So, lahat po yung industriya na pinapayagan sa ECQ, papayagan din under modified ECQ. Pero magkakaroon ng additional industries bukod dun sa mga priority projects na hahayaan na rin magbukas at malalaman po natin yan bukas. So what will be our basis, sir, to determine which additional industries will be allowed to operate? Of course, the first and foremost is the ability to observe social distancing, good hygiene, at saka syempre yung contribution po to the economy. All right. Thank you, sir. Si Roque Ignacio again. Okay, Secretary, dalawa yung question ni Francis Wakefield ng Daily Tribune. Kung retain daw po ang ECQ sa Metro Manila, Laguna, Cebu, may expect daw po bang tulong pinansyal ang mga tao outside the first and second tranche ng SAP? May pondo po ba ang government? Yung decision po to retain Metro Manila under ECQ ay dahil kinonsider ang proposal ng Metro Manila mayors at dahil mataas pa rin ang COVID cases? Well, nakita niyo po, no, finalash namin kanina kung ano yung rekomendasyon ng mga mayor at if we could flash it again, parang in parallel naman po ang mga rekomendasyon ng mayor at itong naging recommendation ng IATF. Ang pagkakaiba po sa kanila, gusto nila GCQ for NCR but LGUs are allowed to lock down barangays as needed. Ang na-impose po ngayon is modified ECQ. So it is not ECQ as we know it is not GCQ as we know it, it's somewhere in between, it is a transition. It is a transition phase po, no? At ini-envision natin na pagdating siguro ng matapos ang isang one month, makakapunta na tayo lahat sa GCQ, no? So in that sense, napakinggan po talaga ang hinaing at kagustuhan din ng ating mga lokal na opisyales. Pero again, no, binase po ito sa siyensya, binase po ito sa pagkalat ng sakit at saka yung capability na magbigay ng critical care at saka yung impact sa ating ekonomiya. Comment daw po from Malacanang sa pagka-PI sa isang netizen who posted in social media that he will grant 50 million pesos to anyone who will kill President Duterte. Ano po ang reaction ni PRRD tungkol dito? Well, yan po ay nasa kamay na ng ating mga law enforcement agencies. Hayaan po natin gawin nila ang trabaho nila. Kung mayroong prima facie case for any case, kasuhan siya. At mabibigyan naman po siya ng pagkakataon na patunayan kung na hindi siya nagkasala sa ating hukuman sa takdang panahon. Joyce? Joyce Balancho? Joyce Balancho, next one please. Roque, Yusek Roque? Okay, sir. From Belia Cariaso ng Bandera, paki-clarify po sana yung announcement ni President Duterte about sa NPA. Nag-offer po siya ng 2 million na pabuya sa kada mahuhuling NPA commander. Yung change ng identity, applicable ba yon sa mga matuturong NPA members? I think yung change of identity has something to do dun sa witness protection program, no? Kasi po pwedeng mabigyan ng new identity. Antayin po natin yung guidelines na i-issue ng Department of National Defense at saka ng Security Cluster para sa ganyang anunsyo. Next question please. Sa Joyce UP Balancho, nandiyan ka na? Joyce, wala. Okay, Yusek Roque, next question. Tanong pa rin ni Belia Cariaso, sa UP study na 24,000 ang tatamaan ng COVID at 1,700 ang mamamatay by June sakaling may premature lifting ng lockdown. Kinonsider ba ito sa naging desisyon at based doon sa study, ang weakest link kaya hindi pa rin nagkakaroon ng flattening of the curve ay yung failure sa contact tracing. Ina-admit po natin ito and paano po daw ito maa-address? Well, unang-una, no? Obviously, pinakinggan natin ang siyensya. Kaya nga po, modified ECQ pa rin tayo. Naka-ECQ pa rin po tayo, bagamat bubuksan natin yung mas marami pang mga sektor ng ating ekonomiya. But we continue to be in ECQ because of the continuing threat, no?
Pangalawa po, nagtalaga na po tayo ng T3 SAR, no? Si Mr. Vince Dizon, at ang kanyang katungkulan po ay test, trace, and treat. No? Dahil alam natin na moving forward, hanggang hindi natin nalalaman kung nasaan ang kalaban, at ang kalaban ay yung sakit nga, hindi natin na ma-isolate at hindi natin magagamot yung mga nagkakasakit. No? So asahan nyo po, kasama po yan sa overall strategy ng ating gobyerno. In fact, yan nga po yung strategy natin ngayon. T3, test, trace, and treat. Trish of CNN Hi, Philippines. Secretary. Good afternoon po. Sir, may papasok po kasing bagyo, and although hindi pa tayo masyado sure kung saang areas na tamaan, paano po nito maaapektuhan yung pag-i-implement ng minimum health standards or minimum health requirements doon sa mga areas na kailangan mag-evacuate, like for example in the Bicol region, which is now under GCQ na po, or starting May 16 under GCQ na po? Well, kinakailangan po talagang subukan pa rin yung minimum health standards, lalong-lalo na yung social distancing, dahil ito pa lang ngayon po ang pwede natin gawin para mapabagal yung pagkalat ng sakit. Alam ko po, napakahirap na meron tayong COVID-19, meron na naman darating na sakuna, na bagyo, pero sama-sama, tulong-tulong kaya po natin ito. Intindihin lang po natin na hindi normal ang mga pagkakataon. Bagamat mahirap yung mga magre-relocate, kinakailangan po meron pa rin kahit papanong effort na magkaroon ng 1 meter distance sa isa't isa. Thank you, sir. Sir, this question is for Yusek Vergere. Ma'am, since yun nga po, may papasok pong bagyo and season po na medyo mas maraming nagkakasakit, paano naman po maapektuhan yung protocols natin in testing? Kung halimbawa po maraming magkakatrangkaso, paano po natin madidiscern kung sino po yung mga dapat i-test lang, considering na medyo pareho po yung magiging symptoms? Kahit naman wala yung bagyo, no? Kahit nasa ordinaryong time pa lang tayo ngayon, ginagawa na natin yan, no? Yung symptomatic identification of cases, kung saan lahat po ng merong magkakaroon ng ganitong simptomas ay nagkakaroon tayo ng mas mataas na suspetsa para sa kanila. Pag pumasok po ang tag-ulan, nandyan na po yung pagpasok ng iba't ibang mga sakit. Meron po tayong tinatawag na pathways para po sa ating management. We have our COVID and our non-COVID pathways kung saan maaari nating ma-determine kung sino ang dapat para sa COVID pathway at sa non-COVID pathway sa pamamagitan ng telemedicine, na ito ang gagamitin ng ating mga kababayan para sila ay matignan. As to what would be the difference between, or how we can differentiate a patient who's exhibiting other diseases aside from the COVID, kailangan po pa rin natin, no, na matignan maigi through testing, and of course, we need to isolate them. Kahit na alam po natin na we need to be very, very suspectful. No? Kailangan po na kapag gano'n ang pinapakita, not because it's the rainy season, ay hindi po natin siya i-consider as related to COVID. Lagi po tayo dapat high index of suspicion, especially if they are exhibiting COVID-related symptoms. Mm-hmm. But for example, ma'am, I am an individual experiencing symptoms. Ano po yung una kong dapat gawin? Should I have myself tested or yung isolation na lang po? Well, unang-una, kailangan mo natin malaman, no, exposure history or maybe history of travel within the Philippines where there is this high level of cases. Pangalawa, pwede ka namang tumawag sa iyong telemedicine provider. No? Meron kaming binibigay araw-araw na mga telepono para makatawag. Pero what would be important for those who are experiencing symptoms right now, kailangan nila nang mag-isolate at tumawag at sila ay ma-assess ng ating kung mga barangay health emergency response team. Nandiyan yung mga doktor ng local government units natin para masabi natin talaga kung ikaw ay kailangang i-test o hindi. Okay, next question please. Yusek Roque. Okay, from Julie Aurelio ng Inquirer, the Wow China program, a Chinese cultural program on Radyo Pilipinas, was severely criticized by netizens over the weekend. Can I get your comment on some netizens' criticism against the program that it is furthering Chinese propaganda? Others complained that while ABS-CBN had to go off the air, a Philippine government radio station is airing a pro-China
program and content? Well, unang-una po, no, that's part of the free marketplace of ideas. No? Hayaan lang po natin bumuo ng sariling opinyon ng ating mga kababayan dyan sa inering advertisement na yan o programa. No? Pangalawa po, hindi ko po programa yan sa Office of the Presidential Spokesperson. I would direct your queries to the PCOO, Secretary Martin Andanar. Next question, please. Melo Acuña. Yeah. Good afternoon, Secretary. Good afternoon. Can you hear me now? Yes, I can hear you. Good afternoon, Secretary. Thank you. What are the protocols for public transport? If we're to observe social distancing, will it not result in higher transport fares as limited passengers will impact on the viability of their enterprise? 1 meter social distancing po sa public transportation. Kinakailangan bus, tapos yung taxi lang, yung mga Grab, at wala pong dapat kasabay yung mga nakamotorsiklo. So bawal pa rin po ang angkas, no? At saka yung back ride, no? So sa ngayon po, ang sabi ni LTFRB, hindi pa po sila nag-authorize ng increase ng pamasahe. So as is, where is po ang ating pamasahe. Okay. Hindi po apektado yung viability ng enterprise, Sa Secretary? ngayon po, hindi pa. Yan po ang deklarasyon ng chairman ng LTFRB. Okay. For Yusek Vergere, good afternoon, Yusek. Si Archbishop Martin Humowad ng Ozamis requested me to ask you this question. What's your guidance on the possible protocols sa pagbubukas ng simbahan at iba pang houses of faith under the current situation? What are your recommendations? Yes, sir. We have our minimum health standards na pinalabas na po natin tong polisiya na to, kung saan nandyan po yung ating mga nire-recommenda na kailangan gawin na health standards for different settings. At kasama na po dyan ang ating mga simbahan po or mga places of worship. Nandyan na po yung ating sinasabi, yung ating pong physical distancing, of course. Kailangan may mga spasyo sa mga pews. Kailangan din po yung ating ilan lang po ang kailangang i-allow sa loob ng simbahan, and marami pa ho na nakalagay dyan sa polisiya na yan. So kailangan lang hong ipatupad para po hindi na mas lumagana pa ang infection. Yeah, thank you very much. For Secretary Roque, in support of President Duterte's campaign for good government, have you already alerted the Commission on Audit to do post-audit on LGUs kung paano nila dineliver yung SAP sa kanilang mga nasasakupan? Secretary. Well, alam niyo po, trabaho talaga yan ng COA, no, na mag-conduct ng post-audit. In fact, that's the only thing that they do. But we will, of course, put pressure on them to validate, lalong-lalo na yung listahan ng DSWD, and to validate na nakuha yung ayuda for the intended beneficiaries. Yes. Thank you very much, Mr. Secretary. All the best. Thank you. Rocky? Okay, from Rose Novenario of Ataw, sinabi niyo dati, iniimbestigahan ang naganap na leakage ng IATF Resolution number 30 at parurusahan ang responsable. Kagabi po naulit ito at nagkalat sa social media ang umano'y aprobadong IATF Resolution number 35. Dumaraan po ba sa maayos na background check ang mga may access sa confidential documents ng IATF at Malacanang, considering na mga batikang retiradong general ang mga nasa task force? Hindi po ba'y tinuturing ito na paglabag sila sa security protocols ng Malacanang? Well, iimbestigahan po natin yan, no? Pero what I can say is yung mga kumalat na di umanong resolution na hindi naman po accurate. Gaya na ngayon, no, ang dami-dami kong nakita nagpapakonfirm na ECQ daw ang ilang mga bagay, mga lugar sa Manila, fake news naman. Kaya nga po, araw-araw tayo nagpe-press briefing, araw-araw tayo humaharap sa media para po may pagkakataon na sabihin ko anong katotohanan at labanan yung fake news na yan. Pero ganun pa man, paimbestigahan po yung alleged leakage. Ang problema lang namin ay yung dilinik fake news naman. So parang walang leakage. Yes, next question please. Rocky? From Secretary, from Aiko Miguel ng UNTV, what are the stringent measures that should be implemented once cities are lifted to GCQ? Are there cities that qualify to be lifted to GCQ based on their health system to address COVID-19 cases? Well, alam niyo po yung ating palatuntunan talaga is based on science. So paulit-ulit po tayo dyan. No? It's the doubling rate of the disease, yung critical care capacity ng lugar at yung impact sa ekonomiya. So yung mga syudad na nasa GCQ na, you are still on community quarantine.
Kaya nga lang po, talaga yung katotohanan na kinakailangan buksan na unti-unti ang ekonomiya. Pero sumusunod po tayo sa sinasabi nga ng WHO, unti-unti, dahan-dahan at hinay-hinay. Second question niya, how are we going to achieve the 30,000 tests per day goal by May 30? How many laboratories are needed to reach this target? Well, sinimulan po natin yung mga mega swapping facilities, pero ang katotohanan po, we need around 70 laboratories to reach 30,000 a day. We will get there by hook or by crook. It is the only way po na malaman natin kung nasaan na ang ating kalaban. Okay. From Tina Mendez of Philippine Star, kung magpapatuloy po ang ECQ sa maraming lugar, may kakayahan pa daw po ba magbigay ng ayuda at SAP ang gobyerno? Marami na po sa mga nagtatrabaho ang ubos na ang leave for this year at marami na ang nasa category na no work, no pay. Baka di nakayanin kahit na may trabaho pang masasabi ang tao dahil sa wala na pong income ang mga kumpanya. Well, sa ngayon po, sapat naman yung ating pamigay sa ayuda. Pangalawa po, gaya ng sinabi ko, meron na po tayong listahan ng mga pondo ng iba't ibang ahensya na po pwedeng ma-realign. So gagamitin po natin yan for COVID-related activities. No? Yung ating, ang ating pang-ayuda naman po ay talagang valid po yan, no? Dun sa for 2 months, at saka meron pa po tayong natitirang pondo na galing po dun sa DOF, yung Small and Business Scale Assistance, ang tawag salary subsidy program, na sapat po yan para sa 2 buwan. Yan po ay 51 billion pesos. No? So sa ngayon po, we're doing fine. Kaya lang po, hindi natin alam kung gano'ng katagal itong problema ito. Yung mga nagtatanong, meron pa bang ayuda yun sa mga areas na mapapasailalim ng ECQ? Siyempre po, hahanap tayo ng paraan para magkaroon ng ayuda. Ang pangako ng Presidente, bebenta niya ang CCP kung kinakailangan. Pero magbibigay po tayo ng tulong sa mga nangangailangan, lalong-lalo na yung mga areas na mananatili sa ECQ. A question from Chris Jose Afroimate. Ilan na daw po ang LGUs na nakapag-comply sa May 10 deadline na binigay ng DILG para sa pagbibigay ng first tranche ng SAP, at ilan po hindi nakapag-comply? Marami po daw kasing residente ang patuloy na nag-aabang na makakuha ng ayuda sa pamahalaan. Gaya daw po ng insidente sa Quezon City na madaling araw pa lang nakapila na pero wala pong makukuhang ayuda. Gaya ng sinabi ko po, sang-ayon po sa DSWD, 92.30 na po nung first tranche ang nailabas natin at nakarating na sa ating mga kababayan. Ang gagawin po ng DSWD, unang-una, yung mga LGUs na hindi pa nakakapagbigay ng lahat ng ayuda, ipagpatuloy. Hanggang hindi po binabawi ang pondo, ibigay po yan. Pangalawa, yung mga LGUs na hanggang 80% pa lamang sa ngayon ang nabibigay na ayuda, sila po yung bibigyan ng show cause letter. Bakit naman 80% halos matatapos ng 2 buwan hindi pa rin nakakarating sa ating mga kababayan? So there will be a show cause letter po. Opo, Secretary, may tanong po para kay Yusek Vergere from Daily Inquirer. Ano daw po ang current inventory sa NCR ng isolation, ICU, ward beds, and mechanical ventilators? Sinabi daw po ni Yusek Vergere earlier na malapit na maabot ang maximum capacity sa NCR. Paano po ito ina-address? Yusek Vergere. Yes, sir. We don't hear the questions po kasi. Can we have it repeated? Ang questions po, ano na daw ang ating inventory ng mga ventilators at iba pang mga bagay-bagay na kinakailangan natin? Meron na ho tayong nilalabas sa situational report natin every day kung ilan po yung ating mga critical care equipments and facilities. Nandun po siya sa ating website sa DOH. Sa ngayon po, for the National Capital Region, meron po tayong inventaryo kung saan ang gamit ng mechanical ventilators is almost 70% already. But for the rest, like ICU beds, isolation beds, and COVID ward beds, nasa almost 50% pa lang ho tayo. So marami pa hong available sa National Capital Region. Okay, second to the last question siguro. At wag po kayo mag-alala, bukas, araw ng Wednesday, magkakaroon din po tayo ng press briefing at mag-iimbita pa rin tayo ng ilang mga kasama sa gabinete. Opo.
baka ang Secretary, isang tanong na DILG lang po po at pa. saka ang National Task Force maimbitahan din natin bukas. Yes. Okay, Secretary, Second to isa the na last lang pong question, tanong please. kay Yusek Vergere. For Yusek Vergere, and then may isa pa pong tanong for Secretary Roque. Ano daw po ang current reproductivity rate ng virus? Nag-improve ba ito since ECQ? Anong areas daw po sa bansa mataas or nag-worsen ang reproductivity rate? Kasama ba ito sa factors on deciding on the extension or non-extension ng ECQ for Yusek Vergere? Oo, ang tanong po ay, meron ba hong relasyon ang reproductive rate ng virus doon sa naging desisyon natin na mag-impose ng modified ECQ? Yes, sir. May I ask Dr. John Wong to provide us with his inputs on this, sir? Yes. So the basic reproduction number determines how many other persons an infected person will infect. No? So before we imposed the ECQ, the reproduction number was high, maybe around 3. But lately, because of the ECQ in NCR, it has gotten down to almost a little above 1. Thank you. Okay, last question. Opo, Secretary. Opo, tanong ni Julie at ni Tuesday, pareho lang po, Secretary. Baka daw po, can students and stranded Metro Manila resident, pwede daw po bang mag-travel to Metro Manila? And sabi rin ni Tuesday, yung daw po mga na-stranded sa probinsya na wala ng quarantine ngayon, since March pa sila stranded, umattend ng team building kung pwede na sila makabalik dito sa Laguna and Metro Manila under modified ECQ. Ano po daw pwedeng gawin at kung ang hardware daw po, hardware stores allowed to open in modified ECQ areas. Sagutin ko muna yung last question. Yes, miski po sa ECQ, allowed ang hardwares. Doon po sa mga magbabiyahe, kinakailangan po ng clearances, galing po doon sa lugar kung saan kayo magbabiyahe at sa lugar na pupuntahan ninyo. Kailangan po yan ng mga LGU clearances. Okay, so to emphasize po, ulitin ko lang po, ngayon lang po namin isinapubliko itong mga lugar na sa ilalim ng modified ECQ dahil as we speak, ginagawa pa po yung final list ng mga lugar nito. Hindi naman po kami nag-embargo ng kahit anong impormasyon. Sa katunayan po, yung resolution ng IATF, ngayon lang po din nailabas yung signed copy ng resolution number 35. Since wala na po tayong mga katanungan, ulitin ko po, bukas meron din po tayong press briefing araw ng Wednesday. Pero can we hear from Yusek Vergere, your last words please, before we end this press con? Yes, thank you, Secretary. Kami lang po ay nagpapaalala sa lahat, bagamat atin pong magkakaroon na tayo nitong ating pagre-relax ng ating mga stringent measures na inumpisahan mula po tayo ay nag-umpisa nitong mga quarantine. Lagi po natin tatandaan, ang community quarantine ay isa lang pong measure na ginagawa natin. Hindi lang ito ang makakabigay solusyon sa ating pagharap sa pandemyang ito. Ang importante po sa atin lahat ngayon ay maipatupad natin ang ating mga minimum health standards para po kung sakasakaling tayo po ay mag-transition na nga po dito sa ating pagre-relax ng ating mga quarantine measures for the community, ay maaari po tayo makaagapay without increasing infection and without increasing or furthering the transmission of this disease. Let us remain to be vigilant, maging alerto po tayo. Lagi po natin iisipin na ang ating gagawin para sa ating sarili ay makakaapekto ng madami at merong buhay na maililigtas kapag tayo ay sumunod lang sa mga pamantayan ng gobyerno. Maraming salamat po. Mga kababayan, unti-unti, hinay-hinay, dahan-dahan. Yan po ating ginagawa na proseso para makabalik tayo sa halos normal na mga panahon. Ulitin ko po,
wala na pong normal gaya ng ating nalalaman hanggang wala pa pong bakuna at habang wala pang sakit. Habang wala pa pong ganyang lunas, matakot po tayo sa COVID. Takot po ako sa COVID. Mag-ingat po tayo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Nag-aalala ako sa